Guys, ito na ang ating mga ingredients. We have coconut cream, coconut liquid, at meron din tayong bawang sa pag-isa, at meron mantika, wala dyan. And meron tayo ng piniritong baka, meron din tayong sibuyas at luya, and we have bagoong alamang, may okra, may talong, may kalabasa, may sili, may sitaw, may garlic powder, at meron din tayo ng ground black pepper. Tubig pa pala at nor cube. Ayan, so start na. Right, simula na tayo. Unahin natin gisahin ang bawang. Pag medyo brownish na, ilagay na natin ang ating sibuyas. And after that, isunod natin ang ating luya na medyo may kalak yan ng mga hiwa. Sorry naman. And after that, isunod na natin ang ating main ingredients or ang ating panghalo na piniritong baka. Masarap po kasi ito guys kasi pinaghalong taba at laman. Ayan, nabibili ko lang siya ng mura sa supermarket. Talagang panghalo lang siya. Alright? So, yan. Ipa-absorb muna natin sa ating mga ginisang mga anong tawag doon yung mga basta yun na yun. Anyway, sunod natin dyan, ilagay natin ang ating coconut liquid na napakasarap nito. Medyo may kamahalan. Kasi actually, ito yung ginagamit ko nung nag-keto diet ako sa aking kape. Bulletproof. Yan yung ginagamit ko noon nung nag-keto ako. Pero hindi ako nag-keto. Okay, after that, takpan natin. Hayaan nating simsimin ang ating mga ingredients. Ang gata. Then, sunod natin, lagyan natin ng garlic powder. Ang isa pa na hindi nawawala sa mga lutuin ko. Kasi nakakapagdagdag ng flavor, and at the same time ang ating ground black pepper. And nakakapagpasarap siya lalo ng inyong mga lutuin, mga beshies. And then yan, i-add na natin ang ating bagoong alamang, okay? Unti-unti muna kasi tansyahin natin kung maalat na hanggang sa kalagit natin ng ating pagluluto. Pwede pa naman natin dagdagan kung medyo matabang, alright? So yan, kung nakikita nyo na-absorb na ng ating gata ang ating mga karne, ayan, i-add na natin ang ating mga gulay. Umpisa natin sa kalabasa. Yan, kasi yung kalabasa siya yung pinakamatigas among the gulays. So siya yung inuuna dapat, yung ating kalabasa, okay? Tapos, takpan nyo yan, pakulaan nyo like 10 minutes hanggang sa maluto-luto siya ng konti. And then, after that, ang isusunod natin ay ano ba yung isusunod natin? Alam ko na. Sunod natin dyan is ang ating Baguio beans. Since, ayan, wala tayong sitaw, so Baguio beans yung ating isunod. Pero meantime, i-add na rin natin ang ating beef cubes. Kasi beef ang ating panghalo, okay? Ayan, beef cube. Isa lang. And then yan. Sunod na natin yung ating Baguio beans or sitaw. Kung meron kayo sitaw or Baguio beans, can do. Yan. Ang problema ko, magkasya kaya lahat ng gulay na to? Medyo maliit yung ating lutuan. Hindi kaya carry yan. Kakasya yan lahat. Okay? Yan. And then, pag okay na yung ating sitaw, isunod na natin ang ating talong agad-agad. Sama na natin siya, yung ating talong at sitaw. Okay? Para yan, maghalo-halo na sila. O, di ba? Bonggang-bongga yun. Ayan. O, good luck. Ayan. Okay, next. Ang ating pinakahuli sa lahat, ang ating okra. Ayan. Actually, this is one of my favorites na gulay, ang ating okra. Wala lang kasi, basta sobrang gusto ko ng okra. Sobrang healthy. Ang sarap ng okra. Ayan. So, yan, haluhaluin natin ng konti. And then, yan. So, at this point, magdadagdag tayo ulit ng alamang kasi linasahan ko, medyo may katabangan. So, dagdagan ulit natin siya ng alamang, bagoong alamang, okay? Yun. And, at this point, ilalagay na natin yung ating kakanggata. Sabi nga sa Tagalog, yung kakanggata. O yung purong gata, yung coconut cream. Kasi dito wala naman kaming fresh na gata. So, ang ginagamit namin yung mga instant. Ayan, linagay na natin yung ating kakanggata. And, that's it.